guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video is umorder ako sa Lazada ng ring light, yung 16 cm ba yun? Tapos ngayon siya dumating. Ayan. So darating lang niya kanina. Then isipan ko na i-unbox siya. Nabili ko siya sa halagang 379 point. Yun, basta nakita yung 0.6. Buksan na natin siya. Ito na. Oh, meron. May kasama siyang tripod. Self-bearing light, tripods, photo studio, photography, tsaka octopus gorilla pad. Ito na siya. Sana lang umiilaw Lazada, no? May nag-aantay na po ng mga ng bubble wrap. Hindi naman ito gorilla. Ay, gorilla. Ito yung phone holder, tas ito yung tripod. Yan, may bago na akong tripod. Yan, tas dito na tayo sa ating tas ito na yung ating ring light. Ganito lang siya kalaki. Ayan. Ito yung mukha ko. Buksan natin. Dahil may nakita ko sa mga Facebook online shop na ano to, 400 pesos. Yan. Yan siya naman. Tapos ang kasama niya ay itong, ano tawag dito? Yung nag-hold na ganyan. Tapos ito na yung ating ring light. Hala, kinakabahan ako. Baka dito umiilaw. Ayan, ganyan kalaki. Ito yung mukha ko. Ayan. Ayan, tatry na natin kung umiilaw siya. Okay, ito na yung power bank. Try natin kung iilaw ba siya. Ayan, umilaw na yung power bank. Then, ito yung switch niya. On, off, tsaka dagdag, ewan ko ba kung ano to? Dim. Ito na siya. 1, 2, 3. Hindi. Ilaw ba? Hindi. Hala! Hindi ate umiilaw. Ate! Hindi umiilaw. Ako, tapong pera ba o 1, 2, 3. Yeah! Kinabahan ako. Tapos pwede siyang bawasan. Ayan, kung gusto nyo nang di Kinabahan. Kinabahan ako. Paano ba makikita? Ito yung pwedeng panghina. May minus dito, tsaka plus. Ayan. Makikita nyo ba? Ayan, minus at plus. Kung gusto nyo ng dim light lang, ayan yung pinakamahina. Tapos ito yung pinakamalakas. Ayan yung pinakamalakas. Yan, may ilaw na tayo. Tapos dito, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ito ng rotation. Na may rotation. Yan. Kung ano gusto mo kulay. Kung white, kung itong maano, tapos dim. Ano ibig sabihin ng mga ano na to? Wala nakasulat dito. Pero dun sa pinaka-inorderan kong shop, nakasulat ko ano yung mga tawag sa mga kulay na to. Yan. Ito yung white. Ayan. Tapos ito yung warm. Hindi ko alam kung ano. Tapos ito yung basta yun. Tatlong kulay. Ayan. Gumagana naman siya. Nakakatuwa. Tapos i-set up mo lang natin saglit. Itong tuwa na sa bubble wrap. Ito yung
I-tap lang natin. Kala ko tapon pera, di naman pala. Ayan. Tapos, yun, hindi maluwag yung ganto niya. Yung pinaka-bolt dito, hindi maluwag. Tapos ito. Maluwag pa rin kayo. Tapos, pandarin na natin. Tadaan! May, rotate pa tayo. Kaya, yun na, naiba yung kulay. 3. Mukha ko pinapadimdiman yun. Ang saya! And that's it para sa video ko to. Kung nagustuhan nyo, don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell, and i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media account. At kung gusto nyo din na order nung ring light na katulad na to, ilalagay ko na lang sa description box yung link ng shop nila. And yun lang guys. Thank you for watching and see you to my next one. Bye-bye!